Guys, good morning. Mamahaw ta ninyo. Ay kapayas. Hi, shout out ni Ma'am Jasmine ha. Dahil amo ang sudan kay kapayas nagigisa. Nakatry na mo ana. Yung kanang kapayas nga gigisa. Pero wala di siya sagol. Tuan na bitchin da og asin. So nalimot kong palit og bitchin ganina. Pamahaw pa ni, unsa na oras? Alas 9:50. Tayo nag alas 10. Shout out ni Ma'am Jasmine from naasyag kuan karon US. Kuan siya. Naibatong kapayas si Mama sayo ni galuto. Dili pwede wala kapayas, no? Kumusta ang inyong New Year? Among akay giulan among Pasko sa among New Year food. Usara ka adlaw ang init. Kumbaga isa lang ka days lumabas yung araw. Ngayon naman is ang panahon na naman is mahangin. Madilim ang kapaligiran and then umuulan. Kita-kit sa Cebu with Camille Hard, Referral, si Mar from Davao, and si Russell Bordagol, ang yung announcer sa Bumbu Radio Cebu, Philippines. Oh my God. First time natin na ma-meet sa personal. No? Parang hindi ako makapaniwala ha. Parang hindi ako makapaniwala. Shout out din ni Sir Yong from Cebu. Na siya pit shop sa Cebu City. Yung mga tinitrain niyang mga aso at saka pusa is always panalo. So magkita-kita kami dyan with James T5, Camille Hard, and Ray Perial. Ayan guys. Ang pangit ng panahon dito guys. Umuulan. Tsaka bumalik, lumabas yung araw, saka biglaang uulan na naman. Saka kapag magkasahod tayo dito sa YouTube, ako mismo ang pumunta sa Misamis Occidental kasi bago lang, from December 23 is nabahaan na sila. 24 and 25, wala silang nagaganap na Christmas celebration kasi dumaan ang napakalaking baha from Clarin, Tudela, Uzames, and Oroqueta. Kawawa sa doon. And then, ayan, lakas na naman ang ulan. Kanina is ang ganda pa. May araw pa yung sumikat. Ngayon, umulan na. Ano ba yan? Kailangan ko bumaba
Dahil dito, hindi ako pwede makapag-charge dahil walang araw. So, bumaba ako doon sa luma naming bahay dahil doon ako mag-charge. Oh. Mag-charge ako ng power bank. Kamay-maya ko ng hapon kukunin. Kulangan ako ng rice kasi masarap ang ulam. Very healthy, nutritious. Sino po magpa-shout out? Comment nyo dito dahil next vlog is isa-shout out ko. Ulam namin ha. Ang sarap talaga dahil. Nami ni siya og kanang naay bukog sa manok ba? Parang slice ng manipis-nipis pero wala man. Kulang pa ni right dyan. So, shout out kay Rastiel from Bumbo, Radyo Cebu, Philippines. Rastiel Burdagol. Thank you guys. At saka ni Mar from Davao City, ni Mr. Clo, ni Alimango. So guys, thank you. Maraming salamat dahil road to 15,000 subscriber ng ating YouTube channel. And then, nang dahil sa inyo is hindi po dumami ang atong followers. 270,000 sa TikTok. So guys, thank you. Maraming salamat.